Napanawit ko. So ayan guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Kubo. Kaya lang inulan naman tayo guys ni Nando. Ramdam na ang bagyong Lando. Dito na ba ang typhoon? Nando. Super typhoon daw siya guys. Yung Nando. Sana naman huwag namang makarating dito sa Mindoro. Dahil hindi pa kami nakapaani. Nakupo, sila nang ang palay. Wala pa rin. Wala pa rin. Mura na ang palay, masira pang palay. Dahil sa bagyo. Paanihin pa naman tong mga palay namin eh. Kaninang pumunta kami dito, mainit pa. Ang dami pa namang nagbilad ng palay sa kalsada. Nabutan yung mga yun. Ang lago na naman ng ating paligid. Panawit ko. Okay. Hawit mo na. Pag-nusong kita, tatalaga ako.
Bili mo na, Dolan! Gara! Bawal magkasakit. Ay, lakas sa ulan. Kain tayo guys. Ayan, hindi naman kami makatrabaho sa labas at kas ng ulan, maulan. Ito yung natirang ulam kahapon sa tindahan. Parang hindi na lang na ginataan yan. Naburo na rin gulay ito. Siguro mamaya after nito, diretso tayo sa Punta tayo? Manaat? Hindi na. Baka nag-uwi na rin yung mga yun. Kain. Non-stop ang ulan. Wala, kawawa naman yung palay. Bukos na. Gangge. Natumba na yun, oh. Guys, balik pa uwi na kami. Baka butan pa kami dito ng malakas na bagyo. Nagdapa na yung palay, oh. Silang Tiligaya na una na kanina kasi may meeting sila sa senior. Ay, lamig. Susi, Je. Baka di maganda ito. Ayan guys, good morning. Yan, today is Monday. Maulan na umaga sa inyong lahat. Yan, open pa rin tayo ngayon dito sa ating tindahan kahit walang pasok ang mga estudyante ngayon. Dahil sa bagyong Nando, walang pasok ang mga estudyante. Pero open pa rin tayo mga ka-dragon. Yan sila Ate Joanne at si JJ. Bukas pa sila papasok. Sila naman ang tao dito. Santi Pasing, fresh na fresh. Mga ka-dragon. Sana all nakaligo.
Kape muna tayo mga ka-dragon. With pandesal. Ang fresh naman ni tita. Bagong ligo yan. Naka-lipstick pa. Wala lang ngipin. Ba't pag dito auntie sa tindahan di mo ginasuot? Pag sa vlog lang. Pag sa kubo ginasuot mo. Ay, umulan na naman guys. Bili naman na kayo sa akin kanina. Kahit nag-aulan guys. Pumunta kami. Ay, grabe. Lakas na lang guys. Supplian mo ng te. 360. Ha? 360. Oo. Alam mo pala mag-supply. Ingat ka. Hindi pa kayo Pa? Ano pa sila? Merkulis pa daw. Thank you po. Kita mo yung nagkakaroon sa dapat. Dapa rin ang palay namin doon. Ganda ka dito. Kahapon pa ngayon, nagdapa na. Kamusta pala tunto yung kay Keyo? Iya. Hindi pa green pa yung palay niya yung tama. Yan ang harap naman ang ating ulam. Sponsored by Manong Bartok. Thank you Manong Bartok sa pawan. Thank you, Manong Bartek. May karoon na kami. Kakain na po kami. With, oh, sarap naman ito. Ingkerog. Dapat yung ingkerog na lang sa atin. Para kuhan, maubos. Baka may magsilog. Ay, o baka may magsilog pala. Pero meron sa paling sa rin. Sa bracelet. Nanging live mo tapos na? Wala at nagaputol-putol. Ito, mag-thank you ka na lang kay namin. Thank you, Manong Bartek. Palans. Oh, palans mo sa amin. Kain na daw tayo. Naisambot, Manong Bartek. Naisambot, ay si Dami. Sabi niya, o tanga, isang-sambot nyo. Thank you very much. Thank you po. Nakaraos ang tanghalian. Hala ka Manong Bartok, kasla si ka makaubos day la ako may. Nag-imasmot mga nang tagtudo mat. Kaya ako. Kaya sa isa. Akin na lang. Ito na, ayaw mo ng ukranay. Ano sabi mo kanina sa kay Manong? Manong Bartok, salamat na po ito. Sabi niya pa po, pagkatapos daw niyan magkain pa daw siya ng fried chicken at saka french fries. Iigos daw namin yung 1,000, sabi. Paano? Well, Manong Bartok na rin, di Ilocano. Muray bagoong lang na eh. Nag-imas na eh. Kaya, maraming salamat, Sir Bartok ha. Naibas pa yun. Nagudwa. Nagudwa, tayo na po yan. Parang kami yung makaubos ng paninda.